So sa formula nga sa atong activity na ay QD o P. Unsa nang QD? Ang QD di ay kay meaning ana kay quantity demanded. Ang kadaghanon sa gipangayo. Paano masabi? Tinatanong ko nga Ng quantity demanded. Sa demanded, which is demand. Ang demand kay atong gusto. Atong gustong ipangayo. Example, kung gusto at akong demand case kay sapatos. So unsa lugar akong gusto sapatos, akong demand sapatos. So pag sa quantity, ang quantity kay kadaghanon. So okay, example kay akong manghod gusto og sapatos, ako sad gusto og sapatos, ang mama papa akong silingan gusto sila og sapatos. Mo nang quantity daghan, so quantity demanded nga kadaghanon sa gipangayo. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano? Balik ta sa atong formula nga gihatag, which is QD equals 100 minus 5P. So pag solve ni tanaw na to sa presyo, unsay given is 4 ang given, wala man si quantity. Ang pag-solve ni kay copy lang formula nga gihatag, which is QD equals 100 minus 5P. Tas copy lang QD equals 100 minus 5. Tas ang P dayon kay lista na to given, which is 4. Ang given kay 4. So parenthesis din na to with armam kuan na siya ma-multiply din siya. So 5 times 4 equals 20. Pwede naman i-answer na to diretso, pero ato isa-isahon. So QD equals 100 minus 5 multiply by 4. So copy na to, QD equals 100. Ang answer sa 5 times 4 is 20. So QD equals 100 minus 20. So ang QD din ato din minus ang 100 minus 20, which is 80. Mo din atong quantity demanded. So presyo 4, quantity demanded 80. Sa next nga formula is ang given sa presyo kay 7. So mura gyapon QD. So copy ra gyapon ang formula, which is QD equals 100 minus 5P. Copy, tas QD equals 100 minus 5. So atong ilist doon ang presyo sa given nga presyo is 7. Ang given kay 7, tas ato day i-parenthesis aron ma-multiply siya. So 5 multiplied by 7. So ang QD equals 100 minus 5 multiplied by 7 is 35. So QD equals 100 minus 35. Ang answer din kay 65 mo ang QD. So presyo 7, ang quantity demanded is 65. So sa next ato ang siran, which is nawala si presyo, quantity demanded na lang ang naa, yung given kay 55. Saan man na pag solve ang makuha na ang presyo. So more gyapon copy ang formula nga QD equals 100 minus 5P. Tas ilista na to si QD of 55. So may na siya 55 equals 100 minus 5P. Ato din i-transpose, which is mahimo si 55 og negative. Magbaylo na sila ni negative 5P. Mahimo si 55 og negative. Tas si negative 5P dayon mahimo positive. So ang final din niya na mahimo na siya positive 5P equals 100 minus 55. Copy lang gyapon si 100. Tas ato day solve. So 5P equals 100 minus 55. May mo din siya 45. Ang final kay 5P equals 45. Pero di na siya pwede nga 5P ra na siya. So dapat walaon na to si 5 aron si P na lang magpabilin. So ato na siyang i-divide by 5.
So, ano i-divide man to siya 5, makancel na sila. So, 5p divided by 5, tas 45 divided by 5. So, cancel atong 5 ug 5. Tas, pabili na lang dayon si p. So, pwede na siya. Tas, ato na yung isolve si 45 divided by 5, which is ang answer is 9. Tas, ang final kay p equals 9. So, mo dayon to ang presyo. Ang presyo is 9. Tas, ang quantity demanded dayon kay 55. So, sa next na to ansiran, nawala yapon si presyo. Tas, naa si quantity demanded, ang given is 25. So, pagkuha sa presyo ana, maura gyapon copy ang formula nga quantity demanded equals 100 minus 5p, tas ato ilisdan si quantity demanded og 25. Mao na yung given. So 25 tas copy lang gyapon si 100 minus 5p. So 25 equals 100 minus 5p. Tas mao ra gyapon transpose na to. May mo negative si 25 tas positive dayon si 5, negative 5p. So magbaylo sa pwesto. Tas final din ana is positive 5p equals 100 minus 25. So kapilaya po nato si 5p equals, tas minus din nato si 100 minus 25, which is ang answer is 75. So more gyapon ato i-divide by 5 or mapabilin ra kay p. So at ngano i-divide nato og 5 kay or makancel gyapon nato ang 5 or mapabilin gyapon si p. So 5p divided by 5 tas 75 divided by 5. So ang final na is 5p divided by 5 equals 75 divided by 5. So cancel na po nato si 5 sa 5p tas si 5 dayon. Tas magpabili na dayon si p. So divide nato ang 75 divided by 5, which is ang answer is for 15. So ang answer ang kwanda na ang presyo. So ang final na is presyo equals 15, p equals 15. So mo din na ato presyo. So ang presyo nato is 15 tas ang quantity demanded ayon is 25. Ngano man na nga makita ninyo nga gakadako ang presyo samantalang ang quantity demanded gakagamay. Ang presyo kay 479.15. Ang quantity demanded is 80, 65, 55, 25. Ngano man na mao day nang itawag na tog law of demand. Kung gamay ang presyo, gakadako ang quantity demanded. So kung gakadako pud ang presyo, gamay pud ang quantity demanded. Mo na ang law of demand. Is to draw the axes and indicate the origin, 0. The second step is to decide which variables are to be plotted on the axis. Since we're interested in the relationship between price and quantity demanded, we'll plot the price values P on the vertical axis and the quantity demanded, QD, on the horizontal axis. The next step is to indicate the price and quantity demanded intervals on each axis. From the table, we can see that there are 7 different sets of figures, and so we indicate 7 equally spaced intervals on our axes. So that's 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7 intervals. And the same again for the horizontal axis. Now, we plot the corresponding price and quantity of demanded values.
we'll start with the price values. Moving up from the origin, our first value is R1, followed by R2, R3, R4, R5, R6, and of course R7. And I do the same for the quantity demanded values, which start with a quantity of 2, and 4, 6, 8, 10, 12, and 14. Now we can plot points that show the different price to quantity demanded combinations. According to the table, our first combination says that at the price of R7, the quantity demanded is 2 pieces of fried chicken. This combination then is represented by this point on the diagram. And we can similarly plot the rest of the combinations. When we join all of the points to form a curve and label it D at each end, we have created